So, yun daw ang team namin ngayon, guys. Una nga pala, ako po si Aga Yotela from Salcido. I'm Alicia Yutela. And Ella Jane Yutela. So yun guys, mga kasunggab, panibagong araw na naman po, panibagong buhay, panibagong opportunity. Ayon nga sa kasabihan, make every day as an opportunity to make tomorrow even better. Diba? So yun guys, meron silang naisip na isang challenge, ngunit hindi ko pa masyadong batid kung ano yun. Kaya kung ano man ang kahihinatnan nito, challenge na yun. Basta't maghihirap ka, huwag ka lang masasaktan. Pero normal lang naman masaktan. Basta't wali. Okay, ito na po. Magsisimula na po kami. So, ito po ay kasama sa aming challenge. Anong tawag ng challenge na? Kakain nito ng tinapay. Kumakain ng tinapay. Tapos, yung isa, naka-headset with full music volume. So, yung kumakain ng tinapay, magsasalita siya. Tapos, yung naka-headset naman, kasi maingay, di ba, malaki yung volume, kaya malakas yung music. So, kailangan niyang hulaan o dapat niyang, i-guess niya kung anong sinasabi nung nagsasalita na kumakain ng tinapay. Naintindihan nyo, guys? So, ngayon, guys, para maintindihan nyo, gagawin na lang namin, okay? So, ano ba? Ano pa? Sinong mauna? So, silang dalawa, di ba? Silang dalawa ang mauna. Sino sa inyo ang yung sasagot muna, yung sasagot? Siya na lang. Siya muna yung sasagot. So, siya yung yung Ako yung naka-headset with headset. Bigay na sa kanya yung tinapay. Sa kanya na yan. Okay na. Siya yung magtatanong. Ganun. Hindi, ako na lang yung unang magtatanong. Hindi ka naman magtatanong eh. Magsasalita ka naman tapos sasagutin niya. Sige. Pahulaan. Yung kasi, di alam yung challenge eh. So, siya yung kakain ng tinapay. Habang nagsasalita, sasagutin niya yung sinasabi niya. Okay. Hanggang 4 na lang. Ano ba yun? 4 o 5? 5 tanong? Okay na ba? 5 tanong. Okay na yan. Ano ba? Ikaw na yung kakain. Kainin mo to. Sa'yo na yan. Masarap yan! Okay. So, ako yung nasa gitna. Bakit ako yung nasa gitna? Wala lang. I'm just the center of attraction. Oh. Ready na kayo mga guys? Okay. Guys, nagbabalik ang aming challenge. Okay, ngayon, simulan na. Ang magtatanong siya dahil kumakain siya. Habang nagtatanong, punuin mo yung baba mo ng pagkain para hindi maging maayos ang iyong pagsalita at hindi niya maintindihan ang sinasabi mo. So, tingnan natin kung gaano siya kung gaano siya, paano ba niya mahuhulaan through, hindi niya kasi naririnig, di ba? Kasi hindi siya, kasi malakas yung volume ng Sige na, dali! Tao. Christian Joy. Christian Joy. Christian Joy. Ay, Ako magsusubo. Kaya ayun yung salis na pala. Christian Joy. Ay, sinasadya. Sansoy? Halo ka na rin sa... yun yung Christian Joy. Dansoy? Malapit sa amin. Christian Joy. Christian Joy. Ay, pagyakan niya na nanay. Sorry guys, bumagsak yung camera. Pasensya na po. Take 2. Hindi, continue. Wala naman. Christian Joy. Christian Joy. Dansoy? Christian Joy. Bonsoy? Okay, tapos na. Okay, counting na. 5, Christian Joy. 4, 3, Christian Joy. 2, Enjoy? 1, Christian Joy. 0. Okay, palit na. Wala na, di niya nasagot.
Ano ni kayo kundi man nabukang Kristen kanal. Joy. Puno Oh, katakbak. huwag na kayo magsisiyahan, hindi nyo nasagot. Masa. Oh, huwag ka nang kumain, tapos ka nang Ayaw kuya kumain. kay iyan na ito. Hindi, kasi mauubusan tayo ng tinapay pag di nyo Kita guro sa kanila. Ay, tayo dyan, nagwaray ng batang alien. Sino ba siya? Ba't hindi siya marunong Tagalog? Taga saan ba siya? Okay, ready ka na? Contestant number 2. So, ngayon, malaking chance mong manalo kasi hindi niya nasagot yung una mong tanong. I mean, hindi mo pala nasagot, kaya meron siyang 1 point. Hindi mo kasi nasagot. So, ngayon, siya naman yung, ikaw naman yung sasagot at siya naman yung magtatanong kung anong sinasabi mo. I-guess niya kung ano yung sinasabi mo. Okay? Simulan na! Akin na baka ng dadaya to eh. Ako nga magsusubo kasi yun yung yung Oo. di ka ba marunong sa Sino? challenge? Sino? Akin na. Ako na ng kaon. Oh, yan. Error na naman tayo, Bilisan guys. mo 1 mo. point. Paano ba to? Naka-volume na ba yan? Asarat yan. Garala. Di porno. Tuloy mo, isa pa. Yan, sige. Lapit sa camera. Hindi naririnig dun. Dere. Lagyan mo ng boses, di ka magsasalita eh. Ano? Mark Bryan? Ano? Margaret? Ano? Ayusin mo po salita. O, isa pa. Ano? Huwag mo kasi ako yung susubo lagi. Hindi talaga marunong sa challenge na to. Huwag mo hawakan. Maylin? O ano? Ano? Sing it, sing your heart out. Margil? O ano? Maring. Ano? Okay, 5, 4, Malaksot? 3, Ano? 2, Margil? 1, 0, stop. Mm. Next question, palit ulit. Hindi niya tanong, so patas yung puntos, walang nakapuntos kasi walang nakasagot. Ikaw? Hindi, kayo lang naman dalawa. Ako lang yung ano. Bagay naman. Sunod bagay. Boy, ano? May ano, ayun, vlog pa kami. Pasensya na guys kasi ano, camera error yun, nabagsak sa semento. So ngayon, balik tayo ulit sa sa challenge. Pangalawang tanong na po. Siya ulit yung magtatanong, balik na naman sa kanya ulit. So, dalawang koponan wala pang puntos kasi wala pang nakakasagot sa mga tanong. Hindi pa nila nahulaan. Siguro malaki yata ang volume ng Simulan na! Ako nga yung magsusubo. Sige na nga. Nangangagat. Ano ka aso? Simulan na dali. Bagay Sa na bagay. camera. Bookfield. Ha? Bookfield. Libero? Bookfield. Boxing. Notebook? Boxing daw, boxing. Bookfield. Ha? Boxol. Bookfield. Bookfield. Booklet? Mali. Boxol. Bookfield. Bookfield. Boxing? Mali. Boxing. Bookfield. Ha? Bookfield. Boxit? Bookfield. Boxit? Huwag mo lang kayo boses mo. Ako na nabibingi. Ay, cute siya. Bookfield. Booklet? Bookfield. Bookfield. Boxit? Bookfield. Bookfield. Booklet? Ano, set work? Mali, Oh, mali. Bookfield. Bookfield. boxing? 5, Boxing? 4, Bookfield. 3, Boxing? 2, Bookfield. 1, 0. Ngayon, wala talagang kakatanong. Mga bingi. Ano?
Balik ulit. So ngayon, yung wala pang nakakasagot sa mga tanong, balik ulit sa kanya. Bookshelf. Okay. Hindi ko nakakalabas this. Pangalawang tanong na po para sa kanya. Sa kanya, dalawang tanong na hindi niya sagot. I mean, dalawang guessing word or something na kailangan niyang hulaan, hindi niya sagot. Dalawang beses na po siya. Sa kanya, isang beses pa lang. Okay, ngayon, simulan naman sa kanya. Siya na ulit ang kakain at siya na ulit ang mag-guess kung ano yung sinasabi nito na puno ng tinapay yung bibig. Kasi kumakain siya. Ganun katindi yung challenge natin, guys. Hindi sa'yo to, sa bibig mo to. Sige, ano? Okay, nangangagat. Okay, tanongan na! Lapit sa camera, di na naririnig. Dali, nauubos yung oras ko. Refrigerator. Di marunong magsalita. Refrigerator. Refrigerator? Tama! 1 point! Okay, yan guys, nasagot niya yan. Galing. So, 1 point na po sa kanya. Siya na ulit. Balik ulit. So, ngayon, 1-0 na po yung puntos sa kanya. Pangatlong tanong para sa kanya. Kailangan niyang sagutin. Ano ulit yung tanong mo? Animals na? Ano po ang... Bagay lang ulit kasi hindi ka pa nakaka-move on. Okay, simulan na yung tanong. Hulaan ang sinasabi habang puno ang bibig ng tinapay. Rolex. Rolex. Goma? Mali. Rolex. Unit? Rolex. Ha? Rolex. Roller? Rolex. Rolex. Unit? Rolex. Rolet? Rolex. Rolex? Tama, okay. So, 1 point na guys yan. Pareho ng 1 point. Ano, okay na? Okay na. Tama. So, mayroong tanong na yun, pang-apat na yun, no? So, huling tanong na po. Dapat dapat mas mahirap na yung ipapahulan yung Bansa. Ikaw na ko. Hindi kayo. So, siya nang ulit yung kakain ng tinapay at magsasalita ng mga word, isang word at hulaan niya habang hindi siya nakakarinig kasi malaki yung boses ng music with headset pa yan. Okay, simulan na ang tanong. Tanong. Afghanistan. Afghanistan. Laki-laki lang yung boses, laki yung boses. Afghanistan. Afghanistan. Ah? Ristan? Mali. Afghanistan. Afghanistan? Tama, okay, tama. So, 2 points ako sa kanya. Ngayon, huling tanong na para sa kanya. Pag di niya nasagot, talo siya. Pag nasagot niya, tie. So, magkakaroon pa ulit ng isang tanong para sa mananalo. Busog na ako ng sinapin. Laki ito. Pasok mo yan! Okay, magsalita na. Tanong! Ay, hindi. Guessing word nga pala. Word. Sabihin mo yung word. Mongolian. Mongolian. Mongoloid ka. Ha? Mongolian. Amerika? Mongolian. Ha? Mongolian. Amerika? Mongolian. Pakistan? Mongolian. Ha? Mongolian. Mongolia? Mongolian. Mongolian? Mongolian? Yan, nasagot na pala. Sorry, hindi ko narinig. So, ngayon, pantay na ulit yung score niya, 2-2. So, huling tanong na po to para sa final na, yung makakasagot. Ganito. Paano ba?
Isa lang yung headset natin eh. So okay, ganito lang ulit. Huling tanong na. Sige, ikaw na, di ba? Sige, siya na ulit yung magtatanong. Parehong tanong na lang, kuya. Ikaw yung magtanong. Pero, hindi ako mag-ano. Siya muna. Kaya nga, siya yung Hindi, palit na kayo ulit. Sige na. Ikaw na ulit yung mag-guess ngayon. About? What ano? Lugar lang ulit. Hawa? Lugar. Hindi, baguhin na natin. Nakinig siya. Ayos, hindi, wag mo hindi mo pinapasok yung headset sa tenga. Eh, yun nga yung mas malakas eh. Okay na. Sandali. Okay na. Ubos mo na tinapin. So mo lahat para yung pagsasabi mo pagsasabi. Bamba. Bamba? Sige na, simulan na. Lugar? Lugar? Tayong Buwa, boses. buwa. Ha? Buwa, buwa. Ha? Huwag mo Burunggan? galawin ulit yung misa. Buwa, buwa. Boronga? Buwa, buwa. Zamboanga? Ah? Buwa, buwa. Ano? Buwa, buwa. Ano ulit? Buwa, buwa. Ano? 5, Ano ulit? 4, Buwa, buwa. 3. Buwa, buwa. Buwa, buwa? Okay, tama na. So ayan guys, 3 points na po siya. So para sa kanya, pag di niya nasagot, talo siya. Pag nasagot niya, pantay ang laban. So walang nanalo. So ako yung mananalo dun. Hindi. Huling tanong na para sa Yellow Team. Kailangan niya itong ubusin ngayon habang isasalita. Isang subo. Okay? Malakas to. Okay, game. Tanong. And guess. Tanong. Ano? Maka-arto. Ha? Maka-arto. Ha? Maka-arto. Giwan? Maka-arto. Ha? Maka-arto. Nagbakan? Maka-arto. Kinapundan? Maka-arto. Boronggan? Maka-arto. Maka-arto. Ha? Maka-arto. Ah? Maka-arto. Mac-art? Maka-arto. Ah? Maka-arto. 5. MacArthur? Okay, so guys, it's a tie. Walang nanalo kaya uwi na lang tayo. Bukas na lang ulit yung iba. So by the way guys, yun po ang tinatawag na Macau? hair placing and guess word challenge. Yun na ba yun? Basta ganun yun. Hair placing and guess word challenge. So, kayo na bahala kung maintindihan nyo yung mga challenge na ginawa namin ngayon. So guys, ito. Kung nagustuhan nyo po yung napanood nyo yung video at kung sa tingin nyo na-entertain namin po kayo at nasiyahan po kayo sa panonood, huwag nyo pong kalilimutang mag-subscribe, Sure. mag-like, at saka mag-share na din. Then don't forget to click the bell button para updated kayo sa mga bago naming videos. So guys, kung gusto nyo rin pong pwede rin po kayong shoutout namin. Comment lang po kayo sa baba. Then shoutout ko po kayo sa next vlog namin. So, hindi na po namin papahabain. Yun lang po yung vlog namin ngayon. Salamat po sa panonood. Enjoy. Have a good day. Stay safe. Then, no to COVID-19. Thank you po.